O video ni, o sila. Tagpo ako Ismail Busing. Busing, pulutan naman eh. Awro na. Hindi ka luto Busing, pulutan. Pulutan na. Ako, chichiri na. Gawa na. Huwag na daw sila lagi sa magiwahiwan na pulutan sa pagsi-pagsi. Bahin siya naman. Dali at Busing ta, hulumo ba? Ito. Ang may katutin na, kanil kuan ba? Luto na ba siya? Sing. Tara. Awi, ano? Luto na. Medium rare ba? Medium rare. Oh, tingnan mo first. Medium rare. Pwede ako. Junik ba? Junik. Kata Junik ko eh. Ligo na ako eh. Ah. Yo, hey. Sarang tali na. Luto na ba? Ulira na ate ligo. Dilong bidir niya. Wala na. Okay, buwan. Turun tali na. Ito, wait, burst.